Hello guys, good morning. Dito po kami sa aming lupa kasi magtanim kami ng mais. Kasi guys, hindi po ako mayaman guys. Ang mao ngayon sa maling akala. Igo ra ko guys, gibuhi ra pod guys. Oy, wa ito ko daghang sapi na daghang yuta, wa pa mamabaligya. Nag-YouTube ka. Awa oy. Kaya mo saging guys, lakatan ni siya guys. Ang managhan na mo na ni masig madato na ko ano yung 5 kapunuan. Basag pa yung ano ko boses kasi galing ko lang gising. So, I just want to flex best. Kasi akala nang may mga kapitbahay dito sa kapitbahay at saka kapamilya or whatever. Baka sabihin nila, isipin nila na ang laki-laki ko na nakita dito sa YouTube guys. Wa sila kuyape. Ngayon taon, sa 3 buwan po, ay yung kita ko, hindi ako natatakot, hindi ako nagagalit, hindi ako nahihiya. Hindi ako nahihiya sa matandang palahubog kasi yung matandang palahubog pinamukbang yung yung aking revenue. Ang yung kita ko lang po guys ngayon, sa 3 months na monetize po ako, $52. Hindi pa yun kasali sa kaltas kapag may tax. So, flex ko lang sa lahat na makarinig dito na mga kaibigan ko, mga kakilala, kaparintihan, kahigalaan, mga viewers na hindi ko kilala. I just want to flex. Hindi po ako mayaman. Mayroon po akong sasakyan. Utang yan. So, lahat ng tao dito, sino lang kaya ang walang utang? So, hands up po. Except sa mga mayayaman, hindi yan ang utang. Kasi, ako lang mag-isa dito, wala na yung pamilya ko nandoon sa ibang bansa. So ayaw kasi nangabi ko na mag-utang ako ng sakyanan, pero ako yung nangutang mismo. Bihin ng mga tao na magdadrive ako ng sasakyan, yaman-yaman ko na. No way, kasi nagtatrabaho lang din po ako. Dito ako sa Pilipinas gustong manirahan kasi may bahay kami dito na kailangan kong bantayan. Yung pamilya ko nandoon sa ibang bansa, nag-aaral kasi yung anak ko. Kasi ang feeling nila dito, ang lifestyle ko kasi, ang yaman-yaman ko na. Meron akong lupain, narami, thanks to my husband, narami akong lupa. Hindi man ako nagmayabang, mayroong 6 na mga titulo. Pero, pag ibinta ko lahat, dami kong pera dyan. Pero, hindi ko binibinta kasi, mabubuhay pa naman ako ng kahit papaano. Medyo basag boses kasi naiiyak ako kasi naiinis ako ba kasi ang ibang tao kasi nagsabi na oy ang yaman na nasa YouTube, hindi daw nagsasabi. My God, kasi yung ibang tao kasi dito nasanay sila na tinutulungan ko bla bla bla. So hindi ganun pa rin ako, the same pa rin. Ang na-add lang sa buhay ko is itong pagba-vlog ko. Kasi in the beginning, hindi po ako mahilig sa vlog. Kasi kung nahilig pa ako sa vlog, ilang taon na kaya siguro yung nag-uumpisa lang yung YouTube. Pero hindi ko inisip dati yung pag-YouTube. Kasi masaya na po ako. Masaya na po ako yung namin na pinatraktor ko parang malinis ang lupa. Di ako nag-YouTube dati kasi happy na po ako sa Facebook na load ng mga picture ko, mga travel namin. Pero since last year nung nagbisita ako sa Belgium, yung cellphone ko kasi ay fully na memory, hindi ako bumili ng ibang memory card. So nilagay ko lahat ng mga videos ko na mga short videos, wala na sa isip yung mag-YouTube. So sinisave ko lang yung mga picture doon sa YouTube para mayroon akong parang album ba. Pero yung pag-uwi ko dito sa Pinas last November, parang ako na lang dito baka parang nagustuhan ko na rin. Tapos alam mo niyo naman sa karamihan na hindi nila alam siguro yung iba na traveler po ako kasama ng husband ko. So parang gusto ko rin mag-vlog kasi yun talaga ang hilig namin. Even before na nagkita kami ng husband ko dito buong Bohol, parang naikot ko na lahat kasi maliliit pa po kami. Palagi kaming nag-round trip around Bohol, parang nag-pilgrimage ba. So kaya ang story dyan, ngayon ang story, ang na-add lang sa buhay ko itong vlogging, pero hay nako, ano pa yun ngayon, 6 o'clock, kagigising ko lang talaga, punta kami dito. So yung ko basag, pero medyo na ba ko, nagbubuel konti yung dugo ko ba, kasi
yan, ang feeling ng lahat talaga, ang dami-dami ko ng pera. Sabi ko, baka sa maling akala, baka matulis ko diri guys, kay, ay nako, naiyak ako tuloy. Kasi natatakot ako guys, nga maling akala ba, kasi sa experience ko kasi dito sa Ubay, 3 beses na po kasi ang niransak yung bahay ko dito. So, feeling ng mga tao, ang lalaki-laki ng bahay ko dito, ang dami-daming pera. So, baka magdadrive ako, inaabangan ako kasi dami ko daw pera sa YouTube. Hoy, nabuang na. Pero sige lang, di ko kahilakon kaya ang humay rin ang lami aporbuyag. Summer na summer, pero no, grabe, nagsayang may nga, may nakatanom diri nga. Aran naghanang tubig diri sa among basakan diri, akong sister ang nagwork. Nagmahay pod siya nga ganiray ang itanuman. So mao na guys, nagba-vlog ako ngayon. Sa gustong marinig, sa gustong maalaman, vlogging is, for me, vlogging is kanang not giving me money yet. For the information of everyone who doesn't understand Bisaya or Tagalog, I'm not rich in vlogging yet. Maybe in 5 years from now, or when I have a lot of views. Maybe when I have no more panty, no more bra, totally, then maybe I have a lot of views. Joke. So they really think that when I do vlogging, that's what I also think in the beginning, that when you go into vlogging, you will become rich or you will earn lots of money. But now I realize that I am already monetized, that I don't get that much, except those other vloggers just 2-3 months, 1 year, already earn a lot because of their style. So I cannot imitate their style. I cannot imitate what they vlog, what their style of contents. So I cannot imitate. So I'll just come here and plant corn. Planting corn. Ay, mainit na guys. Nagpapawis na po ako. So, tuloy. I just want to explain to everyone this is what I'm doing now early morning. Nag-i-explain po ako dito na I just explain to everyone that I am not a rich person doing vlogging. Kaya I don't earn that much like other people here in Ubay who does vlogging. Or there are also a lot of subscribers now. They have also a lot of viewers. But for me, somebody will watch my videos. I'm so happy for myself and happy for them supporting me. But if nobody will view my YouTube, I am also happy because diyan lang ang capacity ko. Wala silang magustuhan sa aking vlog, hindi man ako mag-iiyak kasi yun lang ang nakaya ko. Yun lang ang pwede nasa isip ko na ganun ang gagawin ko. Wala na akong ibang style. Yung pagbablog ko doon sa car wash, ay hindi ako nahihiya dyan kasi yan ang mga sinusuot ko kapag maliligo din ako eh. So, pina-enhance ko lang na nag-wash. Parang nakijibe na rin sa uso ngayon nga trending na challenge. Pero I'm not a prostitute and I'm not a indecent person. I'm a wholesome person as much as possible. So it's just mura lang siya og just having fun. I'm not showing my whole body anyway. So every time I go for a swim, even my neighbors in Valencia, they know that I wear that kind of dress or clothes. So hindi po ako indecent. That's what I want to explain. Pila na ka-weeks na ibang pila na ka-weeks. This coming Monday guys, this is 2 weeks old na corn. This is a hybrid corn from Department of Agriculture. So parawang the whole area kasi dito guys sa aming lupa ay 1.8 hectares, almost 2 hectares. At dito pwede pa kami makagawa ng fish pan kasi dito lang yung dike na nilagay ko yung dike to protect my rice from the sea. So I can make fish pan there, but at the moment I'm not doing it because it takes a lot of money to cultivate a fish pan. Hire someone to dig and make a dike again that side. So for now it's just like this. No other development, no other improvements. So I told my sister na siya yung nagbayad sa kalahati, ako yung kalahati na nagbayad, pero the rest siya na yung nagastos dito kasi
kuan sila naman nagtrabaho dito sa lupa sa Humayan at saka sa dito sa Upland. Daming mangga guys, kaso ang mangga ko dito yung dito banda wala, hindi na ano. Dami kong mga mangga dito guys, for how many years na po ito hindi nagbibigay sa akin ng pera dito, kaya I was thinking of cutting some of it and I will plant coconut, dwarf coconut, so that after 3 years I can already harvest coconut. Kay in Valencia I have almost 40 coconuts and kanang mga 10 lang yung marami-raming bunga, tapos mga around 20 yung may fruits, pero kakaunti lang yung makukuha. So earn na po ako ng 3,000 plus every 3 months. So dito if I will plant let's say 200 coconuts, so my god, I earn more than this mangoes. So I will decide maybe in this coming rainy days like August, I will plant few coconuts here. Pag dito pa yung husband ko dito kami nag-ano guys, nag-exercise, nag-clean, nag-roam around sa aming farm. Dito dati dito here, nilalagyan namin ng vegetable dito lahat dati. So now ganito lang. So hi, sorry po sa aking konting emotion kanina sa aking pagbablog, kasi parang ano lang ba na bino-voice out ko lang yung feelings ko kanina, na akala talaga natatakot kasi ako guys na sabihin ng ibang tao na mag-broadcast po sila nga tumpi-tumpi daw yung pera ko. Hindi naman totoo yan na tumpi-tumpi ang pera, kaya sabi ko baka matulis ako, ma-hold up dito, wala naman ikabigay kasi wala talagang daming tumpi-tumpi na pera. So wag naman kayo masyadong mag-assume na super yaman ko na, kasi kapag yaman na talaga ako, palagi na akong nagbabiyahe at saka na din ako mag-vlog, kasi yung vlogging kasi stressful, edit, pagre-reply sa mga bisita. Hindi ko na nag-google yung time dyan sa ganyang buhay pag super yaman ko na. Pero hindi naman ako mayaman. I'm just enjoying it because ang main purpose ko is this is just an album for me. If you watch my video, thank you so much. If I have a lot of views, thank you so much. But my main goal ko lang talaga dito is just an album for me, because when I'm older, when I'm like 60 years old, few years from now, I would like to look at myself and all my family or ibang classmate or sa mga na video ko na yun na lang ang titingnan ko, just to reminisce the old days. So hindi basically it's dili basically dahil sa pera na nag-vlog po ako. So sana wag kayong mag-isip na yaman-yaman ko na dito sa vlogging, wala pa po. So sana in the future, if God willing, di mas maganda, thank you Lord, if may ako may kita po ako. So sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, I'm sorry if I'm speaking Tagalog or Bisaya. Thank you so much for my foreign viewers. They are from America, Canada, Hong Kong, Australia, United Arab Emirates, in Japan. Hindi ko may isa-isa yung mga countries nyo. Either you are Filipinos or local Filipinos here or Filipino abroad. Thank you all guys for trusting me, for following me, and for watching my stupidity here, and my sentiments, and my simple content, whatever. Lahat-lahat kayo nanood sa akin. Special mention to my classmate Raquel Sawyer in America, si Faye Verano, laging nanood sa akin yan, si Baguio Blessed Day, si Rose Vine, si Anesi Official, si MPS Pagaran, dami, di ko na maisa-isa, si Chin Domingo, si Mel Enrique, mga lahat sa Amerika, maraming sa Amerika mga viewers ko, isikan iyan sa Philippines. Di ko maisa-isa yung mga pangalan, sige lang isulat ko sa aking next shout out. Pasensya na po pag hindi ko kayo na shout out. Lahat-lahat yung mga seaman friends ko na nagbablog, thank you so much guys sa inyong panood sa akin at follow sa akin. So medyo mataas na po itong vlog ko. Till my next video. Salamat po. Uwi na po kami. Then enjoy lang po tayo kahit may mga trials, may mga kunting-kunting mga depekto sa ating kapaligiran. Salamat pa rin po. At buhay po tayong lahat at walang sakit sa COVID.
So, normal lang talaga yung mga ganitong emotion. Pasensya na po at sana sa next vlog ko nandoon pa rin po kayo. So thank you so much guys sa mga Christians. God bless everyone. At sa mga hindi Catholics like Muslims, Allah Akbar ba yun? Allah Akbar or I don't know. Thank you so much for all of you guys. Because it's not all Catholic or Christian yung mga viewers ko. So thank you so much. And see you around. But today, my sister is planting cassava. You know cassava. So 2 weeks old pa lang po ito guys. So dito ako magpipicture kasi ako dito guys. Kasi kailangan ng Department of Agriculture kasi may libreng fertilizer. So ito yung unang mangga. This is not marketed. The first mango here. Yung binili ko yung lupa. So ito malalaki na yung mga big already the trees. This one very big na. We didn't plant the mangoes very close. Layo-layo kasi ayoko ng maliliit na mangoes. So pipicturean ko lang po ito guys. There. So salamat my dear. Ito na yung mangoes na tinanim natin dati. Like 16 years old. Kasi Laura is still small then. Kinsi ang punuan dito og magpa tsaka og lubi. Squash guys, squash farm. Squash here is very expensive in the Philippines. So nagplant kami doon. We plant it far kay mag-vines man siya. They're also 2 weeks old guys. Yung farm dito sa kapatid ko. Siya yung sa mga lupa ko dito, nag-work. Sayang naman yung mga lupa na walang tanim. So, madami guys. Melon. This is all squash. Magtanim pa po kami ng okra guys at saka beans. Parihaan ng bomba. Oo. Okay. May isang mangga po dito guys na nag-have fruits ay bulaklak ba. Pero parang siya na lagas. So uwi na po kami guys. Salamat po again sa aming fan viewers and subscribers. Sana may bunga itong isang puno para makain po kami ng kunting mangga. Bye bye po guys. See you.